Ayun na. At yung makalalayo po yung gabi. Ito tayo po magkain. Talagang Kanyaman na po. talagang kapampangan talaga na hindi ako lang magluto. Ngayon ko siya ito. Kamo. Ba mo kasi pa kami Dapas po ako sa ganyan. makakain picture. Ganun. Ede ako ting beauty ko. Apo rin na. Alika na, yan. May kakatabak ako. Ayan, pwede na, ayan. Makalive na. Nakalive na ka? Makalive na. Agoy, nakalive na pala si, ano. Doon yung lala. Ano? Ay, ano? Imon. Wait lang, ibigay ako. Kain po. Wow, celebration eh. Tamsak host. Ayan, Keda Reborn. Hello, Mega Love. Shout out. We're here again. Tita Ronel. Yeah, we are Banji? here. Yeah, we Ayan. are here. We are here in the house of Edward Lacsina. Yes. Yeah. Gala pa more. Amon, may Escapade. shout out. That's it, Keda. Wala ka nga po. Malapit. Hindi kami. Okay nga lang. Ay, pakilo. You know this? Sinigang sinampalukang manok. Native Tamarind soup. And assorted vegetable with fish. Nanong ka nita? Bagoong. Alam mo. Why not invite? Next time, I invite you. Kaya Daribon. Collab na naman Come here in the kami. Philippines. Yeah. Ah. No. And pork sisig. Actually, kaya Daribon, he have a planning to go to Philippines to vacation. I don't know. I think next year, if I'm not wrong, Keda, he planning go to here to vacation, no? Ay, sorry. Or tamarind soup. She's a native. Yan, tamarind soup. It's so yummy. That's it. Yan. Shout January. January. Yes, Yeah. January. After New Year. Yeah. We will, ay, uwi ka. Alala ka ka. No, I'm not here now. So, please connect Edward when you are here. And then, i-tour you here in here in Philippines. Tour you talaga. Tour na nga akong Edward. Yeah. Hindi mama. Ay, Mike. Kaya ako, hindi mama yun. Alam namin, wala very delicious native chicken. I like the taste of the native chicken. Look. Tamarind soup. So yummy. You know, Filipino food. Keda. Adobo. So, you sure January? Keda Ribon? Siyang. Kanya naman ang sigang, ne? Kote ang kinang sigang. Kao. Hindi nila nag-stay yan. Or maybe Cebu. Boracay. Boracay. Where you planning to go, Keda Ribon? Where you planning? Cebu, Boracay? Your guys are making me You guys are hungry. making me hungry. You're Oh, hungry. let's eat. Advance is here. I love Keda, eating. I shout love out, cooking Keda. and eating. I love cooking and eating. Yan. Si Madam Renel. Kakauwi pa Amon. lang. Tumaba. Tumaba na agad. May taba na wala ko niyo. Tumaba na ako. Ng konti. Pero gusto nga nila tumaba ako eh. Kasi
Sige. Ay, tutubuan. Hindi naman kaya. Request na kasi nga po Jen. Ay, Dati pananayin niya po kami. Native. Thumbs up, sir! Yan. Katanduanes, hello, mega love shout out. Ayan, sama-sama na naman kami, oh. Apo Rinel, si Bajeline Vergara. Milyonaryo may jamot. Ayan, Nandito kami kay Apong Edward Ayan, yung mega bahay. love shout out. Milyonaryong Ojamot. Ano kumakain na kami? Sarap ng kain namin. Jamot. Kinakain ko yung sili ng ha? Yan. Aha. O kinakain ko yung sili ng ano? Siya! Keisha! Keisha! Ay! Wala na bala yan eh. Ayan siya. Lalaro. Ang sarap. Ay, ayoko muna tumigil. Nanay, ang sarap eh. Yan, Nanay, perfect lahat. Perfect yung gulay, perfect yung sisig, at perfect yung ano, yung native Yeah. chicken. The rest of, ano yan? Ang bilis. Rinel, ma'am, ayan, my dear, Nakalanak Banji, kayo niya ako. po Renel. Oh, di, Sobra. madami anak bata. Siya mo gano'n? Siya mo? Ayun tayo, dispenser. Si Tab J, susunod daw siya. Susunod si Tab. Wow. Teresi, Miss Teresi, mega shoutout po. Andito kami. Renel Santos, Banji, Vergara, Banjilin, and Hinday mama po. Vlog. Hinday mama vlog. Kain po tayo. Ang sarap ng native chicken. Talaga. Para sa amin, wala na rin native chicken. Sarap po yung ulam na naluto ng nanay ni Edward. Nagtampo daw si Tab, binudol mo daw siya. Ba't binudol mo siya? Tinakbet. Punta sila sa inyo. Mm. Oh. Sabi ko, punta na ako. Siya! Budol si Ho. Sabi. Papunta mo, ay, Apong Edward, papunta lang may Top Kenny. Gabi na. Pupunta daw, Na 5. oras. Gabi na. 5. Rating ko. Kahit ka. Kain tayo talaga, sarap lahat. Bota 5 yan pa mo ko karelo. Basta pa, hindi pa mo Ay, ko rin. sorry. Banji, ayaw mo na? Hindi, wait lang, nag-warm up pa lang ako. Kanya pa yung nasa ako Renel, no? Pakapsigil. Ay, magpapakabusog ako dahil Basta masarap naman yung pwedeng sisig. paibig. Tinakas kami. Balo mo naman. Enroll. Iya ko eh. Ay, Takas, takas, girl. tumakas lang. Mayayari na ako ngayon. Pamitin nito. Yan ang mali. Sabo, bisa kayo sabo. O kanya manilito Ay, na. Sabi mo na, ano? Ay, pa. Naku mo na ini, eh. Bakit ang bata ko? Ako rin eh. Ayun na po, oh. Top drinks. Ay, sabo. Kung ada kayo pang sabo. Ay, na pwede po. Tapos dinamiyakan yung lara po. Manyang. Kaya kumawala lang ko kay Lara. Ako nga, ano ko, ninunguya ko yung sili kaso May paras ka. naparas ako talaga, naparas ano. Wala mo ng diet. O, di ba? Nag-live ako kanina kaya ayun na lang muna. Nag-live. So, Yan nakapag-album kay YouTube ako, Cesar. hindi niya ako sa Cesar. Hindi ako gagamit ka sa cellphone mo. Ay, yan naka-album. Kaya kung ada kayo sabo. Dahil ba eh, padang buklak eh. Ano ito? Katanduanes. Ay, no. Imon. Matandaan. Katanduanes, sarap ng pagkain. Sarap kumain. Papa Nord! Nandito ko kay Edward. Nandito kami. Hello po. Nakikikain kami. Ang sarap ng pagkain.
Kain po tayo. Sinigang na native chicken. Ano ba Pinakbet. yun? Pinakbet. Dinengding. And then, sisig ng Kapampangan. Wow, ang sarap. Sisig. Pork sisig. Mm. Pwede, Yeah. pwede. Ikain na lang kita. Painggit ba kayo dyan? Sabi ni Kalodol. Hindi siya tinola. Hindi ka tinola. Sinigang siya, sinigang. Sampalok. Oo, ang sarap niya. Ng palukan. Sinampalok ang manok. No? Talaga ibang Kapampangan masarap magluto. Yan o. Alam mo, nakakarami na ako sinampalukan. Mm. Parang ayaw ko nang tumigil. Mang, kama po. Pupunta si Apong Jam. Dito hintayin namin. Apong Jam Builder. Quiz Boom Mega Shara. Ayan, quiz mo. Nakikikain Dito ko na na naman dito. kami. May homesick Kaya ko kasi. tuloy. Ayan. Nakikikain na naman kami kila Edward. Oh. Nakarating kami dito. Ayan, miso sa mga malalago. Sino kami? Ano na? Miso sa mga malalago. Sabi na nga pong Quiz mo. Thank you, Keda. You're so Ayan. pretty daw. Tayo Ayan. pretty. Thank you, thank you. Yan. Hindi ko siya. Thank you, Kedang. And quiz mo. Quiz Bowl, sarap ng native Oh, chicken. ayan ah. At saka dininding. Look, dininding. Oh. No. Gulay. Ito yung sinampalukang manok. Wow, sarap. Ang init ng sabaw. And then, sisig. Yung parang dinakdakan sa to. Wow, ang sarap. Uwi na, quiz mo. Masisira ang diet ko dito. Mababasa eh. Ayan, quiz mo up here. Ay, paborito ko yan. Oo, sinampalukan na manok Oo, no, ang Quiz sarap. Bo. At saka yung adobong atay ng manok, yun ang paborito mo, Quiz Bo, di ba? Pag dumating si quiz mo, Panoorin mo yung bili. Kaya ng short video. pag dumating si quiz mo, sa amin naman kayo pupunta. Kahit kayo pupunta sa amin. Diba? Ito din sa amin. Rapid now. Sabi yun. Oo, ang sarap ng native yung sabaw. Kahit sabaw lang, okay Ay, na. after election, after namin yung Kaya indas, indas. Di pa na ako indas. Holy Week. Holy Week. Kasi ako magkaya. Dog searches. Na? Yan. Nakabisa mag-dog searches. Tama? Wailami! Hey, Wailami! Kain! Kain tayo. Ako, ayoko munang tumigil. Ang sarap. Ako bisang mag-dog searches. Hindi nang pato. Na? Ay, Diyos ko, Bisita yung glass. mapalo na ako rin ang anak ko. Apong, Hindi. Pagkatapos na lang ng election. Hindi ka pa naman naalis, ano? Ang election, after this ay. Wailami, wala munang diet. O, mapano Ali, lang ano? dahil basta na after ng mahal na araw. Walang diet. Ako hindi. Mas gusto ko to. Native na manok. Oo. Yan. Gizzard. Ayan o. Kisbo o. Yung ano mo. Yung balon-balunan o. Anong ulam? Sinampalukang manok. At Native. saka native na manok. At saka pinakbet. Tsaka diningding. Diningding yun. Pinakbet. Tsaka sisig. Sisig ng baboy. Ayan. Sisig. Tapos ito pinakbet o. And then ito sinampalukang manok. Kaya ka pa mahal. Kaya, Phil. Sarap, kaya nga sarap. Sarap. Ayaw ko na tumigil while amin sarap. Iwasan ng mangga oh. Miss you host Edward. Sabi ni Wailami. Yan Wailami. Hindi, galarsyora. Kaya it's me, ayan, Cho-san. Wailami, Kois Buko. Ayun. Wala si Diyosa. Asan kayo now? Kaya po, Edward. Edward, kasi na kami sa bahay niya. Yan. Sa bahay namin guys. Nasa Ito na dito bahay sila kami ngayon. sila pong Inday Mama Vlog, si Vergara Banji at saka si Apo Renel Santos. At darating si Tab J at saka si Si Gem Builders. Gem Builder. Yung nasa Amerika. Magandaan lang kasi sa amin, lapit-lapit kami. No? Kaya seryoso ng banyo. Galit ko na. Tanin pa rin. Ano kay kayo mo? Ako? Okay kami, oo. Nasi. No, madami pa. Di na ako makatayo sa ano. Di na ako makatayo sa aking Wailami.
Sarap ng ulam nyo. Yan, kain po tayo. Kain, si Sway Lami. Hapon hindi, pati buwangan ng Ay. soy. Ay, Okay, thank you. Apo Edward, kain ka na. Sige. Tsaka ito lang. Ayan, Sir Edward, mga YouTube queen ang mga bisita mo, di ba? Sabi ni ano, Ni Amon. Avon. Avon, shout out Avon. Wala si Milyonaryo ata. Andyan si Milyonaryo. Milyonaryo, shout out. Andyan siya. Ayan, 7 million in the house. Mega love shout out po. Kinakain ko sili o 8 sili. million in the house. Sili. Ayan. Ayan, mama. Ayan. Kayang araw mo lang tumigil, pero busog na. Ako busog Di na ba? ako. Mhm. Akong naiwan. Hindi, nakakain pa ako. Maglalala, iinom lang ako. Konti na lang. Konti na lang. Mga anak ko. Mangko. Eh, buklatin niya po. Oh. Well, Ay, nagsigo. Papogi, kanyaman. Apangan mo ginapon eh. Apangan mo nining kain. Ano? kung may paras ko, sisipon. Lulwal sa sipon. Kanyaman yung pagbit. Kanyaman yung kay. Kasi mo ito yung mga muna. Ay, hindi siya. Nagbasa. Alam mo, magluto na mo? Diyan. Ya, na ako nga nagluto. Ang naman na magluto niya. Sarap magluto ng nanay ni Apo Edward. Pwede siya magkarinderya. Patok yung ano niya, yung sisig niya. Baka maligay. Panyaluwal. Patok ang sisig. Napanyag ba? Naman. Eh, pamangan? Mamalimot yun. Para mga maglutong ulam. Oo, kanina bising nagluluto si Tay Baraganda Mama ako. Vlog daw. Ay, sasali, di ba? Actually, why kami kanina lang yung plano. Ako, nalaman ko lang dahil nakalive ako kanina. Oo. Oh. Sabi nga po Sabi ni niya- Edward, pupunta daw si Apong Jem, sabi mo gusto mo makipagkita. Oo, sabi ko. Sabi ni Apo Rinel, pupunta kami kay Apo yung Edward, kikitain si ano, gusto magkita, sumama alas 2, 2 p.m. Hindi siya, o pinasama 2 p.m. Sige, go! Buti namin binayag ka ako. Na, Binayag ka. sinabi ko kay... Ang darling. Sinabi ko, ano ba ako? Sinabi mo, basta sinabi nga, alas 9. Alas 9. Dali, sinabi ko, karing kayo magapunan na ako na. Binakit niya po rin. Ali, Kasi sinabi mo kanina ka magapunan. Ah, binabak ng taga po. Magapunan. Tinami yung ating Kaya kayo, kasabi. o Ah, pala. kimuntal mo. pupunta ako. At magapunan. O, pwede ka mabili. Mga bandang alas 7. Pero mama ko tayo, yan ang mga driving. Oo. Kasi yung bayo ko, kailangan niya gengis pa eh. Hindi ako rin sa kailangan. Mga sunod ang Ito eh. Yan mama ko tayo yan kasi. Na? Ako sana itab chicken. Oh, buti pa yung biglaan natutuloy. Ayan, buti pa yung bigla na tutuloy. Yes, tama. Hmm. Pag pinaplano. Kami walang plano. Basta lang area. Sila, ano, Kanina ilang nalaman hindi ko lang kasama naka-live ako. Tapos sabi ni Apo rin, gusto mo sumama? O, di sama! Okay siya. Actually, may iba sana akong lakad eh. Kaso, mas matutulog lang ako sila eh. yung gusto kong kasama. So, Matutulog lang sa Si Banji nga, piniem ko siya kung gusto niya. Sabi niya, sige. E di, tuloy na. o, di ba po, Edward? Masaya? Wala mo din dito, di ba? Itang marakal ya, nanta, nangawas ka rita. Marakal, nangawas ka rita. Collaboration. Ali, itang salaksak. Ah, Salapang. Salapang. Anak, baka ano nangyayari Puro sa lapang. salapang. Salapang. And 8 million in the house. Kailangan yung jet. Kain tayo. Sarap kumain.
Ano, bukas niya po. Alilili kaya kayo. Dong mangga apong yan. Kung pa. Bili ka ng bebe sana. Mamang albebe. Wala man ang Inom kong ko. Ng albebe. Kaya kumontra. Kukampong mangga. Kanina, Danom. kagabi nga, madaling araw, anong oras ako kumain ng mani, yung binigay mo. Linagyan ko na suka, tapos kumain pa ako ng, ng singkamas. Alam mo na yun. Kaso uminom ako ng coke. Kukontra yung mangga sa akin. Maasin-asin. Masarap ni sisig na. Kaya alam mo dito niya. Yung katigman yung sisig ng lausus na. Ano? Sisig ng lausus na yung katigman. Tapos mo yung sisig ng lausus. Takman mo na. Ay, kang po itong pinangilas ng sikat niya na. Ang kaya. Sefin, dito kami sa bahay ni Edward Laksina. Sabi, tumawa ka. Nagkikikain kami. Ulam namin, native chicken. Sisig, din nakadakan ba yun? And then, Ano? ano ba yung gulay? Abro. Parang Pakbit. dinengding. Dinengding. Parang dinengding. Oo, ang sarap. Ayaw na namin tumigil. Wala sila na yung diet. Kaya ko rin nila. Mr. Sefi, andyan siya. Master Sepi, shoutout po. Ang albebe po. Hindi may laran eh. No, lagyan ko na lang na sili dito. Oh, meron ako. Masan ba yung sili dito sa sisig? Ayun. Oh. Kain ka na po, Edward. Ayan mo na kami. Yeah. Sarap talaga ng pagkain nila. Ang sarap ng luto nila. Masya nag-reply niya ako dyan. Nagtuna kay Tarlac, mag-exit na. Sinula ko ng Tarlac. Mulatas ako. Di po na kayo. Balo na yung papunta gini. Lalo ya, binigyan yung address ko ya. At kahit din ang sumutang, bala mo yun. Google Map dyan. Minsan makalilita, di ba? Ano yan? Ate. Malilili lang. Eh kami naman, ngabi ako, pag matigay punta naman Google Map yan. Sabi nila sa basta balo na ito kaya na Google Map. Wah, si Kiana, taksan ni Bangko, yak may YouTube ka, ito Kiana. Yun. Budol queen nga eh. Queen. Sabi ko kalako-lako ko pa. Uy! Jeff, hindi. Kalako-lako ko pa, kadilo-dilo ko pa. Ano yan na, Joanna, yung nagluto sinaligong ulam, anong kung tama ka na. Makanya na. Nakon ba kaya na ako yung sinabi ko magapunan dyan. Ay, kalako-lako ko pa, kadilo-dilo ko pa. Ulang wala ka ng sukar. Huwag ko sa'yo ko pa. May mo panikit. Kalako-lako ko pa. Coco Labs! Mega shout Hi, out! Coco! We're Coco. here! Dito kami kay Apo Edward Ano nga? nakikikain. Conception ko miras ko yan eh. Coco Labs! Sarap ng mangga, oh. Pero kay Mamangon, ha? Yari na kami. Ba't na kami? Ba't na kami? Ayaw na ako komunikasyon. Yahoo. Diba? Sexy Wow, ni sexy Inday. ni Mama. Ha? Sexy ka. Sexy po ba? Ganyan mo lang, Ang mas ganyan sexy mo siya po rin eh, no? Uwi daw Gano'n siya man ng ka? June. Coco Labs, ayan. Awi ng June! Si ano, Ah! si Coco Labs. Oh, Apo Coco Labs. Oh, tayo naman ngayon yan. Mag-ano. Yan, lapit lang tayo Ay, doon. minuligan niya ng April. Kaya May. Wow, Ayaw fiesta. niya ko yun, no? Ni Bawi lang rin ka mag-anak mo kanyan. Fiesta. Ano, sukuran da ka. Ano? Oh. Yakat mo sa kita sa presyon nga. Tigas ka ta presyon na pa. Thumbs up yan. Binangga. Nakada-special mo. Kakoy. Cholesterol, ah. Kaya kayan. Walang ganun. Balo eh. Yan, kaya kayan. Kakoy. Apo, pwede pa pakiabot niya yung mangga. Ano, what? Wala Sabi mo mo na, ng baso. bawal mo ng diet ngayon. Wala mo na akong diet.
Alam, nagdala yung connecting dyan ako. Sa Spain na lang ako, ano, diet. Connect niya. Ito po yung Angie, okay. Yan. YouTuber Larinda, ano? Dere nga, Bemo. Ng Abeyo po, Edward. Yes po. Ayan, Inday Mama Vlog. Renel Santos. Kilala ko rin, Renel. Ay, ay, Vergara Vergara Banjilin. Banjilin. Ako po, Inday Mama Vlog. No, si Master Chef. Hello po, Master Chef. Kapampangan din, Kapampangan. Kapit barangay ko po si Coco Labs. Si Coco Kapampangan. Labs Amber. Ayan, Conception po ako. Ay, gapong ka. Pakidalaw po yung aking bahay, Inday Mama Vlog. Ayan, ang content ko po lagi ay cooking. Eh, mo Ang ano? cooking ng ina mo. Sabi niya, Renel Santos, pakisabi kang Minday Mama, Alina, Panya, biya siguro. Panyangan, kareng kilala na ko, sapsyon mo, Panya, biyan ka no. Eh, ako pa niya biyan na, muli ka. Uwa. Awa, ali po. Guardians Official Vlog, mega shoutout po. Ali ko. Di ka tanga doon may balo. Ikata mo may balo. Ano? Naka-connect na. Ako na. Nandi ko pa mig-live, pwede na ako loob ganyan. Pwede na ako. Hmm. Gapong ganun. Para babasa akin. Eh, ano na rin, yan, may maglukmo. Ay, na. Luwa yan, luwa yan. Tayo, talayo. Good afternoon po. Kain po tayo, Guardian. Ayan. Guardian Mega Love shoutout po. Good afternoon po. Yes, please, Jorinel. Basta pag atsuna ako, munta ako kayong bali ko. Isabela. Hindi Mama Vlog, balo mo na kaya. Kaya tayang gulot no misteryo. Sandali lang, eh. Fantastic cooking of India. Isabel. Jacket daw. May Ah, good sige, shout. sige. Jacket. Iwanan hindi. Nayanik and chillin ko. Ay, sus. Why? Sus sa ka. Naka-live yun. Oh, nandun ba? Nila. Yes. Ingat po sa pagdadrive, Guardians Official Vlog. Guys, mangga, sinasawsaw ko siya sa bagong na isda. Ang sarap. Bagong na isda. Ali, check kita ka rin. Eh, mag-settle yan. Ali to. Sarap naman ho, sabi niya Guardian Official Vlog. Ang sarap talaga. Ayaw ko nang tumigil kumain. 1 week pa lang ako, tumaba na ako. Ayan, palablab 20 premiere ko. 20 minutes na ako no. Agim niyang iikay kay pa. Mario, set minutes siya. Ay, sus. Sus. Sus, singanak mo. Ito mga aking premiere. Binaba ako. Ayan, tapos na ako sa iyo. Coco. Ayan, Vergara Evangeline, my premiere. Ayan, tusukin na natin yun. O, tinusok na yung mga Joseph yan. O. Pasada muna ako. Yung papasada. Okay, ipindiya ka. Lipstick lang ako ah. Kaya tayo may Diyosa. Ha? Kaya tayo kay Joseph? Sige. Iyak ka. Akin mas kayo. Ako rin. Oh, ikaw nang aakyat na lang. Sige. Sige. Ha? O sige, akit ka na. Dito ba ako na? Pasada muna ako host kapag yan. Salamat. Okay na kayo? Mm-mm. Ayan. Ikay ka mo. No, wag mo nang anuin, di ba? Dahil darating naman na si Apon Jem. Hindi, Pagsama. tanggalin ko na ito ako. Oo, yung mga kanin pagsama na lang natin. Siya naman. Pagsama na lang natin yung Sige kanin. ako.
Shot. Ay, Minikip ka? Hindi ko po. Lock. Okay. Panguha na kayong stand nyo. Ating stand, karong stand. Ano mo kaya ka? At suna kaya magkinig kaya ka, di ba? Di kami nang magbante. Paakyat ako na. Sa akin ito, di ba? Paakyat. Ganda na. Kaya ako mababa na yun naman. Baliktad, ha? Dagdagan mo na lang ito, Apo Edward, oh. Slakan pinas na lang yan. Ating dyan. Anong ba nila sa nandito tayo? Alimuso yung gripo kaya niya kung ban. Banji, Dan. Thank you, Kusbo. Ayun na yun. Sarap ng kain. Parang ayaw ko nang tumigil. Lidera. Ayun, balik ka. Ladera. Sa back. Hi! Ay, nakamute pala ako. Hi! Hi! Sa Rosinday Mama Vlog. Ay naman kung siya po rin Eh, siya. ah. Kaya Apo Edward. Ano sa Ano? At tapos, pinakbet. Naubos namin, Parang namin. sisig. Parang sisig, tapos yung gulay, ubos na. Tapos gulay, ano to? Anong gulay? Dinding-ding. Dinding-ding. Abro. Pinakbet? Pinakbet. Pinakbet. Muling luto yata ng preso. Tapos ano, sinampalukan na native chicken na paborito ni Quiz Boo. Oh. Ayan oh. Ubus na, naubos na. Keisha, where are you? Keisha. baka pang kaya ako rin. Extension. Di ba na po kung sa LSCC? Ako dyan? Oo, nagpalipad nga ng dilaw minsan sa akin. Ako dyan, kaya nga po. Ewan kayo may electric, paano ba? Antay na malisangan. Ano eh, saksak tayo saksak kailangan yan eh. para dakal saksakan. O itong electric fan. Ano yung kita kabila? Puno kayo po. Dali lang po ako. Ayun nga, yung saksakan yun. Keisha, no. No, no. Keisha, no. Ayun nga ako dyan. Luto lang.
Ay, ang galing ko na to. Lukan yung cellphone ko to. Ay! Diyos ko, dito pala. Kita ang kapila. Wait lang. Nakalay pa siya? So, nakalive pa siya. Diyan, manok na pula. Ayan. Mahulog kasi. Siya, di ba lang malapit? Ay, kabi may kaya kitang pamepya ka rin, oh. Hirap pikin. Kaya doon pala sa bisita nila. Kaya po siya. Naali ka na. Ali ka na. Dami ko mabahay. Ay, basag yung ano ko. Ayan. Busy lang po si Apo Edward. Nag-entertain ng mga bisita niya. Sino pa bang Kami muna nandito? po. Oo. Kami Ilang muna po viewers dito. pa? 5 million in the house. Ayan. Ay, lang shout out sa inyo. 5 million in the house. Dito si Apple Jam Builder. Ayan. Kasi milyonaryo o jamot. Milyonaryo o jamot. Di natuloy yung ating ano. Sit down. Sit down. Si J. Harry, andyan siya. Hindi ko alam kung andyan pa siya. Saglit mo yan, nakasukan yan. May kaplano ko ang oras. Ay, 30 seconds siya pa. Ano para J. Magalit eh. Wala ikaw. Ay, ang linaw-linaw na. Mahulog ka niya siya. Mahulog ka. Quiz boom! Dito pa kami. Dito si Apple Jam Builder. Kasi kumakain sila. Ayun, mamaya na lang natin video para makakain daw sila ng mabuti. Ayan. Diba? Tapos ano mo kanya. Okay mo yan. Importante tsura yung ano. Masaya. Hindi naglalag. No. Busog ko talaga. Ang dami kong nakain. Oo, ako. Mabubusog lang ako. Yung size ko lumalaki na. Oo, wala na oh. Lima ganji, ginapakit na yan. Tapos may live mo, lime pa. Sige pa, hayaan mo lang nandito tayo. Paro-paro G tayo. Quiz mo, andyan pa rin. Ayan o. Dapat papabuhan na nila ako. Ba't ang mumuran ganyan? Ha? Ba't ang mumuran? Natin kayang ko eh, yung babo. Ganyang yero yun. Diyan retang museke na. Kaya na, kanina ang sarin niya, pababa niya kasi yan. Anong pababa? Pababa, patanggal niya. Wapin. Kaya kabalilot kitang kwarto na eh. Palunda kayo ano. O, pwede rin. Kitang studio type. O, kita yung studio na. Para, ay sisindi na pa kaya rin. Kita yung studio na Apple Palunda Edward. kayo ba? Kami tayo pag-Elias. Ay, ba't hindi siya nag-charge? Hindi pala siya naka-on. Be, tawagin mo nga si Keisha. Tawagin mo si Keisha. Saan napunta? Baka malikaw. Patayin ako na yung boss. Nag-iisang babae. Itsara. Kaya tawag ka. Bibig sa. Mag-is siya. Wala siya yung dalawa ng taktak. Huwag siya din. Wailami! Diyan pa si Wailami. Quiz buwan dyan pa rin. 5 million in the house. Wala ka doon tayo sa ano niya. Wait natin after niyang nag-serve ng babae.
Sige po, sige po. Isha, alika dito. May ano na po ako dyan. May inuman ba dyan? Wala. Ba't na kami? Ba't na kami, Nena? Ba't na kami? Pagsili, kayaman. Sige po, tapos na po. Para joke ba? Walang inuman, uuwi pa kami. Medyo malayo. Sandali lang kami. Isha! Salamat, Maylami. Walang ibang kuda. Hindi nakasakit mo. Asas takut. Asas takut. Paano si... Hindi na ako makapal siya. Ayan. Idosa. Ilan yung banding anak mo? Yan. Apat na. Apat. Apat. Hindi mo naman siya magsalita. Ikaw hindi. Oh. Madali ko ba? Hindi. Bibili alak ng baby. Wah! Alak ng baby. Ha? Sige. Ah. Mira, no, no, no. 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 Ulok ako. Ah! Oo. Look, ay! Isha! Annihilator, mega shoutout. Sit down kayo, kung magalaw. No, no. Ulok ako. Annihilator. Down. Ulok ako. Ulok ako. Tapang ko. Awat. Point tayo mo. Yan mo po. Oh, baba. Baba dyan. Nahulog ka na. Later, later. Tayo? Tara na, tara na. Saglit lang. Imin kayo mo, live mo talang niya kami. Sige, sige. Lemin. May nakabagyo eh. Yan po yan? Oo. Apo? Dalian mo. Halika na dito. Siya. Doon ko rin niya. Doon ko rin lapo. Kelly pong babo? Alin ko rin. Ay. Siya. Halika dito. Ay, hindi pala yung studio. No.
Saan magdalpaktakan yan? Wala ko na yung sapatos. Saka tayo magparo-paro, G. Aray ko. Isa. Sige. Halika dito. Paro-paro, G, tamo. Ayan, kami munang magtatao sa LS ni Apong Edward Laksita. Ayan, busy siya kay Kami muna busy sila kay Apong Chef. Elimin ko yung mic. Mike. Aliin mo kaya ang alamay. Ay, kayo na naman yan. Kano doon, baby? Dito. Ito, huwag ka lalabas. Gusto mo maliligaw pag sino mawawala ka. Doon kayo, anak. Doon kayo. Buhay yung Matatanda kanin. dito. Ayan, nila, pwede yan. Takal kayo. Okay na. Ayun, sasakit yan. Magsabi mag-charge. Ayan, magkanta kayo na. Alin na lang makudak eh. Look na. Hindi lang makudak mo. Giit na. Dito kami. Dito kami sa ni Apo Edward. Sama natin si Banshee. Ayan. Kami munang mag-LS kay Edward Laksina sa mga may premier po dyan. LS schedule, baba lang ng bahay at didikitan namin kayo. Ayan. So Matamsak po ng nakapin. Oo. Siya. So dyan, so 6 million in the house. Sa mga gustong umakyat, akyat lang. Halika dito. Ibababa namin ang hagdan, para umakyat at makijoin sa amin. Parang naririnig nila yung sa'yo, Banji, nakaano ba? Malakas. Ito. Parang umuwi. Ayan. Punta tayo sa baba, please. Okay na. Tulog bigay pa ako. Hindi. Hindi. Tulog ako. Isha. Pero may naka-budget 3 million. 6 million in the house. Isa-isa tayo. Ayan. So, tatlo yan. Magparandam naman kayo. Ayan, sa mga nandyan. Isha. Parandam. Malikuitang anak. Malikuitang nito. Pang nakalita. Wala yan. Tagal dito eh. Mawawala ka. Ano nangyari? Hanapin ka saan ng tatay mo. Patay tayo dun. Wala man. Oo, patay. Sana. Maganda. Mga tiyan mo pingat sa spanda. Hindi niya pa nilinaki, no? Oo. Ano din mo palit eh. Saan siya? Nakaupo lang siya ng ganito? Oo. Eh, magkasakit? Tawa ano kayo? Yung parang Indian seat? Yung bilbel. O yung mga bilbil natin. Kitang-kita. Ano? Ano natin? Yung sa'yo hindi. Claybaits natin. Fit ng Akong bata. playmates. Fit ng bata. Kiki. Makapalo ko na sa akin. Nagbibigil na ako. Pati pag shave, saan niya galing? Hindi tayo kumanta. Hindi ba pwedeng ano yan? Kakanta tayo. Ang kanta. Kukunek pa yun eh. Naka-ano natin, naka-set. Buti kanta na lang tayo sa karaoke. Hindi. Pwede? Pwede ano, sa mic na lang. Ay, sa... Talagang peke naman kayo.
Hindi ko na pipilit pa. Ang tanging hiling ko lang sa kanya, huwag kang paluhain at alagaan kanya. Ano? Beautiful scene. Salamat po. Ba't di ko naisip na merong hanggan? Ako yung nauna, pero siya ang wakas. At kita naman sa iyong mga mata kung bakit pinili mo siya. Mahirap labanan ang tinatahak pinapaubaya. Di ba? Kuya, di ka. Para makita kanila. Pinapaubaya. Dito po kayo para makita kanila. Oh, para. Pinapaubaya ko na sa kanya. Oh, kayo naman. Yan, natapos ako. Ikaw naman, Aprenel, kakantahin mo, hanapin natin dito. Dito na lang ako. Yan, next, Aprenel. Yan, yan. Nakakaingit naman. Nagkita, nagkabakasyon sila. Yan, so, lagi kami nagkikita. Ano ba yung original? Ayan. Sino na isabi niya na hindi? Ayan. Hello din sa iyo, Kapogi. Ayan, saglit lang po at may inaasikasong bisita si host. Andyan po si Gem Builders, kadadating po galing US. Ang ating ka-vlogger na Gem Builders ay nandito rin po. Kumakain po sila kasalukuyan. Wait lang. Ayan. Sabi nga sa tingin ba rin. Alikin mo, Ano? alikin mo, alikin mo, sabi ng babae mo yun. Parang play. Ayan, Barbie. Okay. Dinig ba? Pwede ba yung mic niya? Banji. Try mo, te. Hindi, dapat mag-headset ka para marinig mo. Sa dinami-dami ng aking hinahanap, panandalian lamang at ilan lang nagtagal. Isa pa lamang ang binabalikan. Alaala ng kahapon, binabayaan sa dinami-dami ng aking nakapiling. Kung sino-sino ang umibig sa akin, isa pa lamang ang ilang asang-asang. Ang nakalipas di maaaring balikan. At kahit iba na ang minamahal mo, sino man ang siyang may-ari ng iyong puso, ang bawat pangamba kalaro kay
Isa pa lamang, minahal ko ng ganito. Busog kami, guys! Yeah. Sa dinami-dami ng aking nakapiling, kung sino-sino ang umibig sa akin, isa pa lamang ang ilang asang-asang. Ang nakalipas di maaaring balikan. At kahit iba na ang minamahal mo, kung sino man ang siyang may-ari ng iyong puso, bawat pangalan na kararong kaibigan, isa pa lamang ang minahal ko ng ganito. At kahit iba na Evangeline Vergara po. ang minamahal mo, kung sino man ang siyang may-ari ng iyong puso, bawat pangalan, kalarong kaibigan, isa pa lamang ang minahal ko ng ganito. Isa pa lamang, isa pa lamang, isa pa lamang ang minahal ko ng Nakasabit po yung bahay ganito. ko. May premium po ako. Ayan, patusok lang po yung nakapin. Yan po si Ayan. Evangeline Vergara. Ito po ang magandang dilag na nakapin. DJ Lance, may shoutout. Wait lang, palalaw, bigyan kita ng jacket. Ayan. Asan na? Ba't wala? Ay, wait lang, DJ. Palalaw, bigyan kita ng jacket. Ayan, may jacket ka na. Next, ay, ako naman. Mega lang siya, Inday Mama Vlog daw. Evangeline, ayan. Ayan, mega love shout out po. Oo, busy si Edward Laksina. Dito kami sa studio niya. Naka-Indian seat kami, naka-Indian seat talaga. Tingnan lalaki ng katawan. Direct siya. No, it's not. Hindi siya direct. Ay, direct ba siya? Naka-direct siya. Nagkakanta kayo dyan. Napalo siya niyan. Ha? Naka-direct ba siya? Hindi ko alam. Bakit naman ako? Asan si Edward? Inaasikaso niya si si Apo Edu, no, si Gem Builders. Andito sila, kumakain sila. So, nauna kami kumain. So, inasikaso niya ngayon. Yung pamangkin ko eh. Dun sa mga bawal na ano. Direct kayo pala, Labs. Direct pala kami. Oo. Ganun. Okay, huwag na tayong kakanta. Baka mapalo tayo. Bakit ako nakayak? Hindi, pero pinakanta ko. Ay, oo, hindi mama, grabe ako direct. Di ba nung CMN kaya napalo siya? Hindi, lagi ako. Hindi naman. Hindi naman, wala namang ano eh. Oo, Lalo, nandito si Apong Gem Builder, kaso parang siyempre may mga kasama siya. Ayaw ata nung iba na na-expose sila sa live. Kaya ayaw nilang magpakuha doon. Kaya dinala namin dito sa kwarto ni Apong Edward ang kanyang cellphone. Napakakanta ko. Ayan. Para sa inyo po lahat, kanta natin ulit. Nakasan ko na yung boses ko. Ito naman, tambuhala na may boses ko. Kantayin natin, tayo tatlo. I recall when you said that you will never leave me. You told me more, so much more, like when the time you whispered in my ear, there was heaven in my heart. I remember when you said that you'll be here forever. Then you left without even
even saying that you're leaving. I was hurt, and it really won't be easy to forget yesterday. And I pray that you would stay, but then you're gone and oh so far away. I was afraid this time would come. I wasn't prepared to face this kind of burden from within. I have learned to live my life beside you. Maybe I'll just dream of you tonight. And if into my dream you'll come and touch me once again, I'll just keep on dreaming till my heart is in. Sa bahay kami ni Edward, Paralabs. Nandito kami sa bahay sa Tarlac. Then you left without even saying that you're leaving. Francesca, I big was shout out. hurt, and it Francesca. really won't be Francesca. easy to forget yesterday. And I pray that you would stay, but then you're gone and oh so far away. Ay, saan ba ko ako? I was afraid this time would come. I wasn't prepared to face this kind of burden from within. Maraming magbalakting ka. Kaba ko. Kaba ko dito. Uwi rin kami. Maybe I'll just dream Mamaya. of you tonight. And if into my dreams you come and touch me once again, I'll just keep on dreaming till my heart is in. Ayan, dito pala si Auntie Lublag. Auntie Lublag, Isang araw mag-shout. lang kami dito, uwi na rin kami, 1 hour lang yung biyahe sa amin. I was afraid this time would come. I wasn't prepared to face this kind of pain from within. I have learned to live my life beside you. Maybe I'll just dream of you tonight. And if into my dream you come and touch me once again, I'll just keep on dreaming till my heart is in. Ngayon lang kita nakita, Ate Lu. Busy kami kumakanta. Yung cellphone ko na kay Keep on Ganda. dreaming till my heart is in. Saan yan? Kinaapo Eduardo, kinaapo Yan, Edward. nandito po kami kay Apong Edward Daxina at meron lang pong bisita. Sa labas pa na kumakain, bagong dating. Sa akong Jam Builders. Si Apong Jam Builders. Ayan, kadadating daw po galing Tate. USA. Lang, pag Ka-vlogger din po natin yon si Mr. Jam Builders. Kuha tayong picture. Para tayo magpapapicture. ano ba yung ano maganda dito? Ayan. Alin ba yung magandang pag-ibig sa iyo? Ate Lu, dito po kami kay Apong Edward. Oo, dito kami. Sinama nila ako. Na? Talaga. May ako na diapon dyan pala niya. Pasabi na kasi mama nagwala ko. Pila ka ng Ayan flight. na lang. Like, Itang MJ Production, di ba itang thing niya? Oo, tamang may kahit yan. Tamang di pa Kaya picture. amin. Kaya amin. Ali, apong Daniel, sabi ang kaya mag-sales isang ito mga ganyan. katugin. Gano'n na yun, girlfriend Apong niya? Jem, ali asawa na. Asawa na. Apong Jem pala, talagang itang kain. Ikaw ba lang, mamay itang babae. Sabi ko, atad Di kayo ba pwede yung mic? Pwede ya. Parang At wala mo naman din Baka baso. na ano yun? Kasi pre, naliga yung mga headset. Dahil may daramdaman. Oo, di ba? Pero Ay, daramdaman panata natin. mga mandar eh. Mic test. Ulitin niya. Oh, pero daramdaman Lalapit natin. nga ako. Ayan. Parang gumanda naman yung boses ko. Ayun na. Tapos mamindot ka ngayon parang doon. Ate yung Ah, baso. parang damali na. Ang lapit ko naman. Laki ng ano ko, katawan ko. Oh. Ate yung baso. Ate yung itong baso. Wait lang. Laki ng katawan ko. Papakagay tayo na katamo.
Parang hindi ko naman dinig. Ayan. Hindi. Wala sa baso sa akin. Hindi ko siya dinig. Ala kami patalubong. Hindi na ako mag-ano, Oo Mike. nga. Regalo ba yung kumusta ka rin? Alam mo naman natin, mag-singer, o paus pa ako, paus. Ibig ko sa'yo'y totoo. Wow! Tagay na. Halong biro. Walang kamatayan, team song. Uy, go. Kaya't sana'y Ikaw lalabas doon, no? Wala paniwalaan ako mo. kung ganda. Pag-ibig kong ito. Hindi pa rin basa. What rin basa na? Langang ibang mamahalin. Hindi Pagala ikaw ako, Edward. lamang Pagala giliw. Wala kami chocolate? Wala, ang chocolate doon. Wala kami chocolate? Paniwalaan mo. Pag-ibig gusto. Sa aking buhay ay walang kapantay. Aking pagmamahal. Diyos ko, parang kanina yung sakta na yan. Ako rin na yan. Asahan mo'y tunay. Wow, Sir Edward, ang ganda po ng mga bisita mo. Ibig Salamat po. ko sa'yo'y totoo. Ano ka tao ko? Sige, 7. pag mo. Di walang halong biro. Kaya sana'y Blue vlogs. paniwalaan mo ang pag-ibig kong ito. Para sa nakikinig dyan, para sa'yo to. May hugot! Para sa'yo to. Andyan siya. Nandyan daw, nakikinig. Kaya't sana'y paniwalaan mo pag-ibig kong ito. Sa aking buhay ay walang kapantay. Para ba sa kanya, Sis Rebel? Aking pagmamahal. Sahan mong tunay. Ibig ko sa'yo'y totoo. Di walang halong biro. Kaya't sana'y paniwalaan mo pag-ibig kong ito. Kaya't sana'y paniwalaan mo pag-ibig kong ito. Bye, milyonaryo. Ang ganda ng, ang gaganda ng bisita ni Sir Edward. Ayan, ito naman. Sir Edward na kasi Tahan na lang tayo, wala tayo gagawin. Hindi kakatahan. Busy po si Apong Edward. Ayan! O, para kanino yan? Sarap ng kanila. Para sa taong iniibig. Hindi. O, di ba? Ayan, para sa inyo po ulit. Ayan! Ulitin namin ito para sa inyo. Para sa ano? Secret! Secret! Kung kanino yun. Nung karina yun. Ayan, mega shoutout kay Rain. Mega shoutout. Andito kami. Kay Apple Ayan. Edward. Para sa inyo lahat po. Peter Apolona. Mega shoutout. Sabi nila balang araw darating ang iyong tanging inihiling. At nung dumating ang aking panalangin ay hindi na maikubli. Ang pag-asang nahanap ko
ang takot kung sakali man ika'y mawawala. At ngayon, Benji, kanta mo. nandiyan ka na. Di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan. Di pa aasahin, di pa ka sasaktan. Wow, sarap ng kanta. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. At sa wakas ay nahanap ko na rin ang iyong tanging hinihiling. Pangako sa'yo na ika'y uunahin at hindi na itatanggi. Ang tadhanang nahanap ko sa iyong mga pagmamahal ang dudulot sa pag-ibig natin di na magtatagal. Binasa. At ngayon, Yan. nandyan ka na. Di mapaniwala ang nadarama. Handa ko walang hanggan. Di pa aasahin, di ka sasaktan. Mula noon Ano gusto mo? hanggang ngayon, you and I. Love sa request mo. Ha? Iba talaga pag in love sa Kaya nga request mo. Ikaw Tumapag-ibig. at ako. Ano dyan po? Ayan, mega shoutout teacher, guardians. Ayan. Hindi pa po nakatamsak. Patamsak po ng premier ko. Nakabitin po sa taas. Maraming salamat. Pakuha yung chat ko. Narito na. Dito ka na. Palaging hawak Ang iyong Pag-ibig mga si kamay. Palalap siya. Di ka na mag-iisa. sa hirap at ginhawa ay iibigin ka. Mula noon hanggang ngayon, mula noon ngayon hanggang dulo, ikaw Kali, kayo nga po rin. Mega shoutout. Ayan, Alay, bigyan ko wala lang si ng jacket si Coin. Ayan, 9 million in the house. Mega love shout out. Thank you for staying, guys. Babay lang po kayo ng bahay niyo. Wait Salamat po, lang. Kuis Bo. Mega shoutout kay Coin and Shy na dyan. Na napaka daming tao yan, guys. Dikitan nyo si Coin. Request po kayo na kakantahin natin kahit di natin masyadong alam. Request po kayo habang busy po ang Wait lang, ating bibili na. host. Ayan. Baka gusto niyo pong mag-request ng kakantahin natin. O, ito na naman. Yan, sige. Andiyan na ba? Salamat po, Guardian Official. Balikan ko po kayo later. Yan, DJ. Leslie, si Mitch. DJ Balawams! Ayan. Dan thumbs up po sa nakapin, sabi ni Guardian. Salamat po at babalikan po kayo ng ating kapatid, DJ Leslie Smith. Mega love shout out po. Yes. Ang pretty naman. Thank you po.
pretty as. Yun. Ako live ka ba? Kakanta ka. Kakanta. Okay. Ito ba ito? At yan siya. Agad. Lahat ng makilala ka, aking mahal. Di ako mapalagay sa kakaisip ko. Parang dito. Wait lang. Hindi siya. Piano siya. Tignan ko nga. Ayan, DJ ako. Dan, nakapin. Pati yung number 3, mas may na yata. Ay, nasa pa. Pwede na. 11 million in the house. Thank you. Ayan, thank you for staying. 11 million in the house. Ito para sa ano yan. Nang makilala ka, aking mahal. Di ako mabalagay sa kakaisip ko sa'yo. Inalang ikaw ang alaala ko. Kahit nasaan ka man, larawan mo'y natatanaw. Ayan, DJ DJ ako ako. sa pagtulog ay panaginip ka. Pagkat ang nais ko sana'y kapiling ka sa tuwina. Ano bang nakita ka? Ang puso kong ito sa'yo. Pag ika'y kasama, nung ligaya ko sinta. Bakit labis kitang mahal? Yakap mo'y di ko malimutan. Bakit labis kitang mahal? Sumpa man, ibig kita. Nang makilala ka, aking mahal. Di ako mapalagay sa kakaisip ko sa'yo. Inalang ikaw ang alaala ko. Kahit nasaan ka man, larawan mo'y natatanaw. Sa pagtulog ay panaginip ka. Pagkat ang nais ko sana, kapiling ka sa tuwina. Bang nakita ka, puso kong ito sa'yo. Pag ika'y kasama, nung ligaya ko sinta. Bakit labis kitang mahal? Yakap mo'y di ko malimutan. Bakit labis kitang mahal? Sumpa man, ibig kita. Bakit labis kitang mahal? Yakap mo'y di ko malimutan. Bakit labis kitang mahal? Sumpa man, ibig kita. Ayun. Nakakanta na. O yan, para sa'yo uli yan. Sir Peter Apolonia, mamaya
kayo ha. Maraming salamat. Ayan. Sir Peter na lang po, dikit na ako kay Sir Peter. Ayan. Ayan. Kuis Bu, ayan, Punta ako si Sir Peter. kailan kayo mag-collab sa vlog? Yun nga lang. Ay, hindi tayo nakapag sa vlog, konti pa lang. Ayan, Manilyn Sherlyn Tina. Sabi ni Kuis Bu. Ayan. Peter, nasa bahay po ako. 11 million in the house. Maraming salamat sa pa-BG-BG nyo dyan. Ay, nakaganyan pala yung po ko. Medyo, kailangan Feminine. feminine. Ayan, pasosya lang upo natin. Eh, wala kami upuan guys. Naka-Indian seat kami. Ayan. Indian seat. Pasensya na sa upo ko. Ayan. Wait lang, ayusin ko. Ganyan na lang ako. Hindi, Mama Vlog, kanta na. Oh yes, sandali. Ayan. The triplets daw. Dumikit ako doon kay ano. The triplets. The The triplets. triplets. Ano ba kakantayin ko? Quiz bo! Ano ba kakantayin ko? Ito si Ganday ko. Kasama ko si Ganday ko. Ayan. Ayun si Ganday. Ayan. Abangan niyo yung premiere namin. Ayan. Para sa inyo po. Ayan, Quiz bo. Kay Christmas. At sa inyo lahat po dyan. Mga sandaling pinalipas ko, naroon ka na, bakit pa humanap ng iba? Ngayon, ikaw ang pinapangarap, pinanghinayangan ko ang lahat. Bakit ba ang pagsisisi laging nasa huli? Wala naman sa unang magsisi, di ba? Ang mga lumipas ay di na maaaring balikan. Sayang, bakit ako nag-alinlangan pa? Tuloy nga'y lumuluha at nang hinayang kung maibabalik ko lang ang dati mong pagmamahal, pagkaingatan ko at aalagaan. Kung maibabalik ko lang ang dating ikot ng mundo, ang gusto ko ako'y lagi na lang sa piling mo. Pasigaw na eh. Sabi ko, kayo po ay nanonood ng That's Entertainment Saturday Live ni Kuya Jerms Edward Laksina. Oh, sayang, bakit ako nag-alinlangan pa? Tuloy ngayon lumuluha at nanghinayang kung maibabalik ko lang ang dati mong pagmamahal, pagkaingatan ko at aalagaan. Kung maibabalik ko lang ang dating ikot ng mundo, ang gusto ko ako'y lagi na lang sa piling
Puso ko'y lagi na lang sa piling mo. Ayan. Manny, Lynn, Cheryl, and Christina. Ang Saturday That's Entertainment ni Edward Lacsina. Kaya yung ano eh, no? That's entertainment. Ano ba yung magandang kanta? Ay, yun. Oh, di ba? Hindi na lang ako sa'yo pa. Bakit? Mr. Slow, may Ayan, na-shoutout mega love shoutout, Mr. Sue. We're here again in Edward's house. Ayan, dito kami. Apo Renen and Vangeline Vergara. Hello! Ayan, ayan, si Marilyn, Cheryl, and Christina. Saturday, That's Yes, Entertainment. sasaragosan muna tayo. Ay, Jessa Saragosa naman tayo ngayon. Hindi kami makatayo eh. Nag-upo lang kami. Indian sit. Parang di ko yata kaya pag sa buhay ko'y wala rin ani ng pag-ibig. Puso ay nag-iisa. Sinong aking tatawagin? Sinong aking hahanapin? Sino ang magpupuno sa aking paglalambing? Bakit ka pa nakita? Bakit pa nakilala? Kung ang puso ko ay iiwan mo lang at sasaktan. Kung siya'y higit sa akin, naroon man ang pagdaramdam nito, aking Kaya, May tumatawa! yung tumatawag. May tumatawag! May tumatawag! May tumatawag. Ay, ako nagwawala. Sige, sige. Ako natutuloy. Ako na magtutuloy. Sige. May tumatawag! Wait lang! May tumatawag! Sandali. O, sige. Ako naman ang mag-ano. Ano bang kakantayin natin ngayon? Yung binitin. Sige, cut mo muna. Pinitin mo ako sa I will survive. Kumakanta ako, kaya ako ni Edward. Nabitin ako. Magwawala muna po kami. Wala. Kanta-kanta. Ayan. Hi! Hello! Para sa inyo po, wala. Magwawala po kami. Sa bahay ni Apo Edward. Wala kami naka-light sa kanya. Once I was afraid I won't find the fight. Keep thinking I can never live without you by my side. But spent so many nights thinking how you did wrong and now go strong. And now learn to get along and saw your back from outer space. I just walked in to find you here, but I just said, look upon your face. I had changed this to the love. If you make leave your key, if I know just 1 second, you'll go back to better me. Go on up, go. Walk out the door. Just turn around now. Cause you're not welcome anymore. Were you the one who tried to hurt me with goodbye? Did I crumble? You think I'll lay down and die all out of time? I will survive as long as I know how to love. I know I'm still alive. I've got all my love to leave. I've got all my love to give. I will survive. I will survive. Hey, hey, hey. Sinagamit ko kailangan. Woo! Let's dance. It took all the strength I had not to fall apart. This trying hard to matter pieces with my broken heart.
And I spent so many nights just feeling sorry for myself. I used to cry, but now I hold on high by higher. You see me, somebody new. I'm not the chain up little person still in love with you. And so you felt like dropping me and just expect me to be free. But now you're saving all my loving for someone loving me. Don't wanna go, walk out the door. Just turn around now, cause you're not welcome anymore. Well, you're the one who tried to break me with goodbye. Did I crumble? You think I'll lay down in the dark? Oh, not at all. I will survive as long as know how to love. I know I'm still alive. I've got all my love to leave. I've got all my love to give. I will survive. I will survive. Oh, go now, go. Work out it all. Just turn around now, cause you're not welcome anymore. Parang talo ata kami sa'yo, 5G. Hindi ka kumakanta. Kanina ako napapakas dito, ha? Hindi, nung kumakain sila, pumasok kami dito dahil sa labas. I will survive. Oh, as long as know how to love. I know I'm still alive. I've got all my life to lead. I've got all my life to give. I will survive. I will survive. I will survive. Ayan, thank you pa. Magka-concert po tayo habang may kausap. Disco naman tayo ngayon. Ayan. Sayawan muna po tayo ngayon. Ayan, sa ating 19 year in the house. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You feel like heaven to touch. I wanna hold you so much as long as love has arrived. And I thank God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. Pardon the way that it's there. There's nothing else to compare. Two of you leaves me weak. There are no words left to speak. But if you feel like I feel, then let me know that it's real. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. Makita kami saglit na. Trusting me when I'm saying, oh pretty baby, don't let me down, I pray, oh pretty baby, now that I found you straight, and let me love you, baby, let me love you. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You feel like heaven to touch. Tinatry daw yung beat, hindi ko alam. Hindi ko alam eh. Tawa si DJ Leslie, oh. Yan. You're alive. You're just too good to be true. DNE, may na shoutout. Wait lang, DNE. Bigyan ko po kayo ng jacket, ha? Wait lang. Wait lang. Bigyan ko po kayo ng jacket. DN. Asan ba siya? Wait lang. DN what? Asan ba? I love you, baby. It's quite alright. I need you, baby. Tomorrow lonely night. I love you, baby. Trusting me when I
Layo na pala. Mega shoutout kay DN. Ayan, wait lang. Bigyan ko po kayo ng moderator jacket. Ayan, may jacket na po kayo. Sorry po, wala po yung mayari ng LS. Kami muna magtatao. Nagsaserve po. Oo. Wala kasi tapo. Maya uwi na tayo. Yan tayo. O sige. Uwi tayo maya-maya. Mababiyahe pa tayo. Kaya nga. Uwi na tayo maya-maya. Ayan, may jacket na si DNE Oragon. Ayan, may jacket na po kayo. And then, Magician, mega shoutout. Yan, the magician. 12 minutes in Mega the love shoutout, the house. magician. Mega shoutout. Maglalasang po kami. Tapos, Okay na magpapaalam na po kami. Uwi na kami dahil 1 hour pa yung biyahe namin. Dito sa bahay niya po ni Edward at sa bahay namin. Ayan. Maraming salamat po sa mga nakitambay. 11 probably in the house Ayan. dyan. Thank you very much po. Maglalasang po kami, no? Kasi magpapaalam na po kami. Mahigit 1 oras pa po ang biyahe namin pauwi. Pero ang sarap. Napusog Oo. ako. Laki ng tiyan. Ayan. Thank you kay Kuya Edward sa pagtanggap niya dito sa amin, sa kanyang bahay, ano? Ang sarap ng pagkain, nabusog po kami. Ayan, last song ko po ito at baka maglalasong si Tita Rinel. Wanda. Let's dance. Let's dance for love. Yes, it's my last dance for romance tonight. I need you by me, beside me, to guide me, to hold me, to scold me, 'cause when I'm bad, I'm so bad. So, here we go. So, let's dance, let's dance, let's dance, let's dance, let's dance, let's dance tonight. Paano ba Ano mag- ka, swing? Ano Let's tayo? dance, let's dance for love. Yes, it's my last dance for romance tonight. Oh, I need you, darling, beside me, to guide me, to hold me, to scold me, 'cause I'm bad, I'm so bad. So let's dance, let's dance, let's dance, let's dance, let's dance, let's dance tonight. Ano bang yun na to? Yan, ganyan, yan. Yan, para makita yung kaseksya ni Ay, Mama kaya mas Vlog. sexy si Apo Rinel. Yan. Yan, ganito ang Apo Rinel, oh. Oh, I need you, darling, beside me, to guide me. Hindi ako marunong. Just hold me, 'cause when I'm bad, so bad. So let's dance. That's so sweet, no? Ayan. Tonight.
natin. Ano sasabi? Ay, ano init? Uwi na kami. O sige. O sige. Yung lambada. Nakabidyo ka pa sa anla? Kasi yung lambada mo. Nakabidyo ka pa. Kay ano? Kanina pa siya nagpalipad doon. O yan. Isa ito, ako rin yan. O. Tara na. Eh. Tara. Eh. Ito. Mas ano mo yan? Mas kabisado mo yan. Mas kabisado mo yung lambada. Mas kabasado mo yan. Mas may pumasok pala. O sige. Uwi na tayo, uwi na tayo. Ang magpapaalam na. Let's dance! Ayan. Okay na? Ayan. Bye-bye. Yan, Marjorie Bragada. Lagyan ko lang ng jacket si ano. Si ano ba yun? Eddie. Ayan, may jacket na po kayo. Sige, pati na makikino muna ako. Wow, ako. Ay, sorry! Sorry! Asan na yun? Wow, ako. Ah, Ayan, may jacket na po si ano. Tapusin lang namin po ito. Alis na kami. papaalam na po kami. Ay, ito, ito naman ito. Ay, nako. Ayan. Goodbye na po. At nag-enjoy po kami. Thank you sa inyo. Ayan. Manonood at magbibideo dyan at magpapaalam na po kami. Oo. Ayan. Ah. Huwag niyo po kakalimutan, Inday Mama Vlog po. Ayan. Every 11 a.m. ang aking live or 10 cooking live show po ang inyong Inday. Ayan. Thank you very much all po. Ayan. Kuya Edward, it's your turn. Magsasapas. We're going home. Ah. Uwi na kami. And thank you po sa inyong lahat. At magpapaalam na po kami. Ayan. Bye! Wait lang. Ay! Napagod ako. At isanam lang na niya yung gaya, yung studio. Kaya nga. Kaya, Where's my slippers? ito talaga. Dalaga. Dala na. Ingat sa pag-uwi. Salamat po. Uwi na po kami. Maraming salamat. Ayun guys, yung mga aking mga dalaga ay thank you. Mapapalo na po kami. Mga dalaga ko guys, sumayaw at kumanta. Thank you very much. Big-enjoy kayo sana ganyan mga kapalig. Next time. In my place. Ba, Next time po, abangan nyo sa lugar po naman. ewan ko kung kailan. After Holy Week siguro. After Holy Week. Sige, sige. Magpapanata muna tayo. Baka naman sabihin, moros na tayo masyado. Ako. Na? O, di ba?
Kaya nakakalimutan ako. Ha? Ala. Okay guys, paano po maraming Bye-bye salamat po. sa pakitambay dyan. Pinawisan kami. Salamat po, ayan, Rinal Santos, don't forget. At salamat sa mga nakapage dyan, kay Apo Edward. Ingat-ingat po kayo, ayan, see you around. God bless, love you, love you, love you all guys. Itambayan ko na po. Okay. Ayan guys, atid ko lang sila saglit ha. Saglit. Ay, milyonaryo jamot ha. Atid ko lang sila saglit. Balik ako later, okay? Ayan. Sir Eddie, shout out ha, Sir Eddie.
Ayan guys, thank you so much sa lahat ng mga nagtambay dyan sa baba. Ayan. Pasensya na kayo guys ha. At busy kanina dahil inisikaso ko yung mga bisita ko. Thank you very much. Ayan. Open muna natin yung mic. Wala na. Tangkay. Ang saya ng mga kapogi. Oh, Sir Milyonaryo, thank you very much ha. Sir Milyonaryo, salamat. Salamat po ha. Ayan, thank you sa mga bisita ko kanina guys. Si Gem Builders, ayan, nandito kanina. Tsaka si Apong Banji. Si ano pa, si Daniel Santos, ayan. Hinday Mama Vlog, ayan. Magsasara na po ako guys. Maraming salamat po sa lahat ng mga nandyan. Thank you very much. At see you later po kung mag-LS pa ako later. Thank you very much. Paalam po guys. 8 million. Shoutout sa 8 million. Paalam po.